Hi, welcome to my channel again. Okay? Ngayon, ipapatuloy po natin paano pagandahin yung Facebook page mo o yung Facebook page na ginawa natin nung una sa first video ko. Okay? Ngayon po, papagandahin natin siya para naman pag mayroong nag-visit or mayroong nakakita sa page mo, i-like, i-check, mag-inquire. So, market trends na page po yung ginawa nating Facebook page. So, ngayon, first, ang gagawin mo talaga, bago maghahanap ka ngayon, gagawa ka ng profile pictures at saka ng cover photo para sa first the requirement of your page. Okay? Napakaganda po kasi dito. Meron ka ng Facebook page na pwede mo pagkaaliwan, pagkalagyan mo ng mga produkto mo na pwede mong i-display sa page mo. Okay? So, sabi ko nga kanina, um, magko-collect ka ng picture sa Google. Okay? And then, kung marunong ka mag-Photoshop, mag-Photoshop ka, or kung hindi man, kumuha ka ng high resolution, pumunta ka sa search ka sa Google kung how to create a Facebook profile using without Adobe Photoshop. So marami po tayong ma-research makikita actually sa online o sa Google. Marami po mga apps na pwedeng gumawa ng profile picture. So ngayon, nakagawa na po ako ng profile picture at saka ng cover photo sa ginagawa natin na market trends. Okay? So, let's proceed. Okay, makikita nyo po ngayon. So, ito camera. I-check po natin to. Click. And then, edit profile picture. And the next is upload photo. So, ito yung sinasabi kong nagawa ko na. Okay. Yeah, save. Yun. Ang ganda. So, makikita mo talaga siya. And then, next is edit photo or upload photo. Okay, ito po yung ginawa ko. And then, yan. So, nag-upload na po siya ngayon. Yun, ang ganda. So, makikita nyo, save. So, yun po. So, sa profile pic pa lang at saka sa cover photo talaga nakakaakit. Nakakakuan talaga. So, makukuha talaga yung clients. And next at third is, kailangan po natin una, so nakikita nyo sa last video natin the first video natin is, makikita nyo dito yung may create username. Makikita nyo po doon. Actually, after that video, ginawa ko na siya ng username. Pero, kung kayo first nyo pa lang po gumawa ng Facebook page, sa beta version yun, kahit wala pang likes, wala pang um, transactions, pwede na po kayo makagawa ng i-create username. Ang gagawin nyo lang po, kiklik nyo lang po yung dito, create username, or pupunta po kayo dito ngayon sa edit page info. Okay? So, makikita nyo. So, ito yung market trends.ph, yung ginawa nating Facebook name. And then second, dito po, pwede kayong gumawa na yung user na sinasabi ko. Okay? So, type nyo po, and then make it sure na available po yung username na gagamitin nyo. So, malalaman nyo naman po yan. Meron po yung check. And then, description. Depende po ano yung description nyo pwedeng ilagay dito. So, yun pa. Fill up the details. Kailangan ba talagang maglagay ng contacts? Yes, pwede po maglagay kayo ng contacts. Pwede po rin po maglagay kayo ng email, ng website. For me, hindi po ako naglalagay kasi doon ko po siya gagamit po ako ng automation o ng chatbot na automation talaga. Kasi sa automation na yon, doon ko ilalat yung details, yung information ng about sa page. Okay? And then the location. Sa location naman, kung saan ka nabilong ngayon na location,
You put it there. Ako, dito po ako sa Cagayan de Oro, sa Barangay Kauswagan. And then, siyempre, to be searched. Saan ako na area. Yan. And then, zip po. And then, yan. No hours available or always open. Okay. And then, yan. Daming nilagay ni Facebook page ngayon. So, for now, yan. And then, not applicable. And then, yun po. Okay na siya. Na-set up na siya. So, dito, pag nalagay nyo na yung username, yan, makikita nyo na rin po siya dito sa page niya. Makikita nyo na po ito. So, ano nga ibig sabihin nitong username? Bakit siya ginagawa? Ito po, ginagamit itong username pag mag-messaging ka. So, pwede mo rin siyang i-open sa messenger mo. Okay, so makikita nyo, ito na po yung nagawa ko pala. So, ito yung link for messenger. So, makikita nyo, so yun yung username. So, pwede nyo itong gawing messenger. And then, ito naman po yung link pagka mag-open po kayo ng browser. Okay, so next is, siyempre, dun sa last nating video, nakalagay doon is add button. So, sinit up ko na po yung add button. Ang ginawa ko po doon, na-set up ko siya dito. So, so, palagay na lang natin. Ulitin po natin dito. So, ginawa ko, add button. Siyempre, ang kailangan natin to subscriber o yung mga taong dapat magre-report siya. So, ang gagawin mo dito is send message. Yan. Diba? Ang napakaganda. Ang napakalinis. So, paano mo malalaman na gumagana yung phone mo? Kasi nga, admin ka. So, ang ginagawa namin dati, pinapacheck namin sa mga friends namin kung okay na ba yung, kung makikita ba yung send message at papunction mo yung button. Dito naman, ang ginawa ni Facebook sa beta, pwede mong mag-pass it as an user o hindi ka pa nag-like. So, makikita mo yon, di ba? Send message. Send message. So, napapansin mo ba, pagka pupunta ka ng ibang page, mag-click, automatic mayroong magpa-pop up dyan. Okay? May magwe-welcome pa nga eh. Yan. O, ito, katulad nito. Yan. Ito yung hindi pa talaga siya nasasaka na Facebook page o chatbot. Normal lang siya, basic na pang response ng isang Facebook page. And then, next, ito, makikita mo. Okay? So, ang kailangan mo talaga sa Facebook page, lagi kang update. Ang ilalagay mo, example, kung branding ka, more on the product, lagi mong huwag kakalimutan na mag-update ka everyday. Hindi yung talagang tad ka ng post. Ang gagawin mo lang dito, about the product, about the price, the benefits, the blogs, yung mga vlog, yung about the health tips, and then, siyempre, maglalagay ka rin ng mga quotes. Quotes about the product o quotes ng mga, and then, kung gusto mo maglagay ng Bible verse, napakaganda. In 7 days mo, kailangan laging update si Facebook. Kasi, pag dumami yung mga nagla-like sa'yo, daming nagpa-follow sa'yo, the more sila na makukuha, hala, legit pa talaga to. Kasi everyday siya nag-a-update ng post. Everyday siya gumagalaw. So, everyday siyang mayroong transaction. So, ibig sabihin nun, so, ang trust, kasi kinag-create ng trust dito. Di ba? Doon sa Facebook profile natin, or lagi tayo nag-update ng post, nagpo-post tayo doon about ourselves. So, makikita talaga natin na totoo itong taon to. Dito naman sa Facebook page, ganun din gagawin natin. Pero more on brand and more on, ano yon? Ano yung pitong yung pwede mong gawin? First is about the product. Magpo-post ka sa product. Second, the benefits. Third is the instruction of the product. Fourth is the blogs or blog yung about what like about the product or about the ginagamit ng brand. Fifth is mga quotes, o leadership quotes o depende motivational quotes. And then pang-anim, pwede siyang mga Bible verse. And then pang-pito, pwede dito yung kukunin mo na magbibigay ka ng mga promos. Yan po, yung apat na yan. Once a day per post,
para ma-aware talaga sila na meron talaga totoo po talaga tong Facebook page na kanlang ni-like at kanlang sinasubscribe. So, and then next, siyempre, we are the first, so tayo yung mag-uuna, mag-like na. So, na-like na natin. So, ngayon, dahil sa nakita na natin sa user, so babalik tayo, exit, view ads. So, ngayon, admin ka na. So, sa admin ka na, ang gagawin nating step para mapansin tayo is ito. See all friends, lahat ng friends mo. Okay? First technique na pwedeng gawin natin, mag-i-invite ka ngayon ng 10. 10 lang muna. Or mas magindi kung gusto mo talaga, kung hindi ka ma-restrict ni Facebook, so gawin na natin select all. And then, pinaka the best, check mo to, send sa kanilang messenger. So, para mapansin talaga nila na mayroong update about sa Facebook page. So, support siya, support pa lang friends ko. Okay, this is my third Facebook. So, para makita nyo, I have my first Facebook po kasi meron akong more than 3,000 friends. Ngayon, gumagawa po ako ng another Facebook po on my video tutorial. So, yan. Okay, send natin invites. So, within 24 hours, bawal siya. So, ibig sabihin, ang gagawin natin dyan, hindi ka pa makakapag-send to all. Yun yung isang rason. Okay? Subukan natin mag-send 10. 2, 4, 6, 8, 10. Yan. Try natin. And then, yun. Ayun. So, 10 lang muna. Kasi, huwag yung masyadong magsasend ka. Kasi spamming yun eh. As a required yata sa lalo ginamitan natin kanina ng invite to messenger. Ang limit yata doon pagka bagong Facebook is 25 messaging ka lang. Pag sumubra ka na sa limit, ibablock ka ni Facebook. So, yun lang po. Maraming salamat sa pagsubaybay nito. Next po natin sa next video po, gagawin po na natin yung pag-create ng posts. So, see you on the next video.